Kitchen. So today, tuturuan ko kayo gumawa ng super easy crushed tomato. So diba? Kasi ngayon, summer, sobrang mura ng tomato. Ito, I got this for only 20 pesos per kilo. So sa mga ganitong panahon, samantalahin natin sobrang murang kamatis. So tuturuan ko kayo ngayon kung paano siya magpe-preserve. So gagawa tayo ng super easy crushed tomato. Okay? So, tara, game na. So, kailangan natin ng boiling water. So, ito na yung boiling water. Binoboil ko na siya. Then, ito yung 2 kilos ng kamatis. So, I have 2 kilos ng kamatis. Tapos, meron ako ditong tubig. Nalalagyan ko ng ice later para kapag after natin i-blanch si kamatis, ilalagay natin agad siya sa ice water para mag-stop yung cooking process mo. Okay? So, before that, lahat ng tomatoes, lalagyan natin ng slit nito. So, may ibabaw, lagyan natin siya ng cross. Okay? Slit natin siya para mamaya madali siyang i-peel. Pwede rin sa pulkan mas madali para mas madali siya matanggal. Ayan, o. Nakikita mo? Ayan, lagyan lang natin siya ng cross. Para habang iniintay natin kumulo yung water, lagyan na natin siya ng slit. Okay? Okay? So, tuloy-tuloy ko lang ito. Hanggang maubos yung ating 2 kilos ng kamatis. Pero, syempre, before that, dapat hugasan nyo munang mabuti ang ating kamatis. Okay? From this recipe, marami kayong magagawa. Pwede siyang gawin sa sauce, anytime, pag nagawa nyo ito, pwede siyang store sa freezer. So, magpe-preserve nyo yung mga kamatis na. Okay? So, ayan, kumukulo na ang ating water. Ilalagay na natin isa-isa yung mga kamatis dun sa boiling water. So, ibabad natin sa boiling water yung mga kamatis for about 1 minute. Then, i-transfer natin agad dun sa cold water para mag-stop yung kanyang cooking process. Then, repeat lang natin ang process dun sa mga natirang kamatis. O, ayan, malamig na yung kamatis. Pwede na natin siyang balatan. Mas madali na siyang balatan kasi na-blanch na natin siya. So, ganyan lang. Tanggalin unti-unti yung balat ng kamatis hanggang maubos lahat ng ating kamatis. So, tapos na nating balatan lahat ng tomatoes. Ang next step naman natin is i-cut natin yung dulo para matanggal natin yung matigas na part. So, i-cut natin siya into quarters. Yan, ganyan. Then, tanggalin natin yung matigas na part at saka yung mga buto. Mas gusto ko tanggalin yung mga buto para pag niluto natin, hindi nakasama yung buto. Okay? Then, ituloy lang lahat yan sa mga natitirang kamatis. So, ayan, natanggalan na natin ng buto yung lahat ng kamatis. So, ika-crush natin siya doon sa ating pot. Ayan. So, takpan natin ng ating pot and pakuluin natin yung ating mga tomatoes. Kapag kumulo na,
tanggalin natin yung takip. Then, continue to simmer the tomatoes for another 10 minutes. Para mag-evaporate pa yung natitirang liquid. So, palamigin natin mabuti ang ating mga tomatoes. Then, mag-prepare tayo ng food processor. Ilagay natin doon lahat ng ating tomatoes. Then, mag-prepare tayo ng mga microwavables kung saan natin i-store ang ating crushed tomatoes. So, ayan. Nakagawa ako ng almost 750 ml na homemade crushed tomatoes. Thanks for watching!